Sa iba pang mga balita, umaasa naman si Senator Sherwin Gatchalian na may sasabatas ang anti-Pogo Bill bago magsara ang 19th Congress. Ayon sa Senador, naniniwala siya na may oras pa na maaprubahan ang panukala lalot na ayon ito sa kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos na tuluyan ng ipagbawal ang Pogo sa bansa sa December 31. Ang buong detalye sa ulat ni Raymond Dagpaas. Nagpahayag ng paniniwala si Senador Sherwin Gatchalian, siyang chairman ng Senate Committee on Ways and Means, na malalagda ni Pangulong Bongbong Marcos ang panukalang batas para sa total ban ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO bago matapos ang 19th Congress sa June 2025. Tiwala si Gatchalian na may oras pa upang maaprubahan ang panukala bago magsarang kasalukuyang kongreso sa susunod na taon tingin ng senador, simple lang ang panukala dahil naayon ito sa kautosan ni Pangulong Bongbong Marcos na tuluyan ng ipagbawal ang pogo sa bansa sa December 31, 2024. Sa bahagi ng senado ay nakatakda ng magpulong ang kanilang binuong Technical Working Group o TWG ng Senate Committee on Ways and Means, ito'y sa araw ng Huwebes upang gawing pulido ang Anti-Pogo Bill. Tiniyak ni Gatchalian na priority ito, uh, priority ito ng kanyang komite para magtugma ang kanilang panukala sa versyon ng Anti-Pogo Bill na inaprobahan sa Kamara de Representantes Una nito ay nangako si Sen. Risa Huntiberos ng Senate Committee on Women and Children na isa na lang ang kanilang kailangan para matapos ng investigasyon sa operasyon ng Pogo sa bansa. Sisikapin umano ni Hontiveros na mapaharap sa uling hearing ang naarestong sinasabing big boss ng POGO sa Laguna na si Liu Dong dahil sa paunang report ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ay may connection umano ito sa iba't ibang mga POGO operation sa bansa. Hindi malayong may kaugnayan ito sa itinayong poguhab sa Bambantarlac na iniuugnay kay dismissed Mayor Go Huaping alias Alice Go para sa MBC TV Network News. Ito si Raymond Dadpas, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.